Quality guys. Nah, jadi ketik lang. Pindang mo na yun di sana ito ba? Ay, pindang mo na yun, Astay. Pinindang mo na lagi. Banor ko namin yung Jemmy, ito, Astay. Debra, banor ko namin. Oh, quality. Beli sampai kanan na ito yun. Yung bagay. Dimas guys. Jerky. Ini mas pemikat. Ustadz Clarence? Ustadz Clarence? Gintang quality guys. Tentu mga stinda kabalyo. Tapa kabalyo na yan. Tentu manggay umsa. Nabiyaga ang nakaraman to umsa na. Di lang no, di niya New Brunswick. Di masaya. Banglog pa iso mo. Kaya mo talaga may bilag. Clarence. Hello. There you go. Hello. Please. Like. Please like and Ilocano. Patay ko ay rep. Tanong perde. Nice. Selamat datang di Pilipinas yan naman. Gusto eh. Pang prito-prito. Lalo na winter guys. Galak taman naman next week. Nagbanglo. Nabang city ang nabanglo. Quality guys. Shout out mga idol. Nabalik nyo talaga nito na idol. Ilawak mo lang natin ka soy sauce, paminta, tapos garlic powder lang. Anak na gusar ti fresh nga garlic. May powder. Wow. Hello. Hello, Clarence. What? What did you do? Where is your flute? Where? Where is your flute, Clarence? Dua nga lunchbox.
Gitesti ka man, hindi yung prito. Nibas ka naman ituno ko ng tibelya, shoutout ko ng tibelya. Nibas nga ituno ita kung wala na eh. Wala sakto ituno nung dama. Pakamindo waktu balang gusto yun kasi last G ko. New Brunswick. Dasar mana tuno itu. Clarence. Sana ng testing tag ito na guys. Dami na ako lubo. Lagi guys. Ito na. Kari. Ito na. Ano, hindi ko buto-buto di bata. Kupon. Hindi na nakakunat. Nagkabisin peso. Kalau ko tulong din natin, walking. Siguro naraman ng tibelya. Kapag ng tibelya, kapag walking box. Cuma itu no.